Sa skincare. So far, you've mentioned cleanser ka, no? And moisturizer. So, okay na yan siya. But usually, mga dermatologists would insist na 3-step cleansing. So, wash, tone, and moisturize na more. And then you tone. Ito siya, this is actually cleansing water, but you can use it as a toner also. Ang ganda ng skin mo. Tapos may natural freckles siya. Serum and then moisturize after. Nung parang for added, yung glass skin look. Pero bumili ako kasi I heard a lot of good reviews about Aesop Parsley seed na serum. Hindi siya masyadong mabango, amoy dahon siya or something. Pero maganda siya sa skin. Hindi din siya oily, siya mattifying ang feel niya. So if you wanna try, massage siya face kasi dali lang siya mag-absorb. So face and neck. Pag na-absorb na ng skin yung serum, pwede na tayo mag-proceed. Mga ilang minutes ba siya ipaano? Ma-feel mo lang yan siya pag slimy, o di na siya sticky. Next, we have moisturizer. Dahil gusto natin yung glowing na look, maggamit tayo ng, if oily ang lids mo by the end of the day, better to prime your eyes before makeup para mag-last longer yung eye makeup mo. Foundation tayo, I usually use brush and sponge. Parang brush to apply and then sponge para mag-blend. Shimmery siya, pero yung medyo base na color. Now it's your turn. Kasi di ba ginagawa natin yung parang no makeup look? Anong parts ng face dapat na-emphasize? I would go for kilay and konting contour dyan. Lip balm. Kasi kapag okay ang kilay mo, mukha kang nag-ayos talaga. Tama na. Yes. Okay na yan siya. Kasi simple wash of color pa lang naman. So, simple wash of color and then the rest, i-shading na lang natin yung iba. Para meron siyang pa-shadow na darker. So, again, B. Drawing ka ng nakahiga na B. Tapos ipak. Yan, o. So, nakahiga na B. Tapos ipak mo sa gitna. Ang gusto natin na look is no makeup dewy look.
right sa gitna. Hawak ko, So, dito. girl. So, dito ako sa... Then, again, as mentioned, from taas ng tenga, o ganyan. Dito lang tayo maglaro. As much as possible, hindi tayo maglampas dito. Dito lang tayo maglaro. Sa may cheekbone ako naglalagay. So, yan. Dito ko yung ilagay. Din sa end. So, itatap lang din siya here. So, ayaw ko nang masyadong brush para mas ma-emphasize natin yung saan yung may pahak. Flick. Very thin line lang para natural. Yes.